upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac, Channel 26. Napapanood din sa Converge Table, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen D. Valeriano, sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilahok sa mga patimpalak o paligsahan na ang layunin ay pakikipagkaibigan.
Ating balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraan. Napag-aralan ninyo ang iba't ibang karapatang tinatamasa ng isang batang katulad mo. Ang batang katulad mo ay mayroong karapatang tinatamasa. Simula nang ikaw ay isinilang, ang karapatang ito ay marapat lamang na igalang ng lahat. Ang mga ito ay hindi dapat baliwalain. Ang bawat isa sa atin ay inaasahang igalang ang karapatan ng bawat isa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating aralin, sukatin muna natin ang inyong kaalaman ukol sa pakikipagkaibigan. Sa ating mga mag-aaral na nakatutok sa Facebook Live, i-comment lamang ang inyong mga sagot. Sa atin namang mga mag-aaral na nakikinig sa radyo at nanonood ng RTV Tarlac Channel 26 at sa Converge Cable TV Channel 100, isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Para sa panuto, isulat ang tama kung ang sumusunod na sitwasyon ay nagpapakita ng pakikipagkaibigan at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, kinausap ni Ralyn ang kaklase niyang transferee. Kung ang sagot mo ay tama, magaling. Tama ang iyong sagot. Ang pakikipag-usap ay isang tanda ng kagustuhang makipagkaibigan. Para naman sa ikalawang bilang, ipinagtanggol ni Ella ang kanyang kaibigan sa mga nambubuli dito. Kung ang sagot mo ay tama, napakahusay. Tama ang iyong sagot. Ang pagtatanggol ay tanda ng pagkakaibigan. Para naman sa ikatlong bilang, ikinakahiya ni John Paul ang kanyang kaibigan na si Jewel. Kung ang iyong sagot ay mali, mahusay ka. Tama ito. Dahil ang tunay na kaibigan ay hindi ka ikakahiya. Para naman sa ikaapat na bilang, interesadong nakinig si Precious sa mga kwento ng kanyang kaibigan na si Alec. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Tama ang iyong sagot. Ang pagpapakita ng interes sa mga kwento o ibinabahagi ng iyong kaibigan ay tanda ng pagiging mabuting kaibigan. At para naman sa panghuling bilang, hindi ipinakilala ni CJ na kaibigan si Andrew. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay. Ikaw ay tama. Dahil ang tunay na kaibigan ay ipapakilala ka bilang kanyang kaibigan. Ngayon naman mga anak, dumako na tayo sa ating talakayan. Ngayong araw ay matututuhan ninyo kung paano makilahok sa mga patimpalak o paligsahan na ang layunin ay ang pakikipagkaibigan. Mga anak, kayo ba ay may kaibigan? Paano mo siya nakilala? Itag mo naman siya sa comment section ng Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Sa ating araw-araw na pakikisalamuha ay hindi natin maiiwasan na makatagpo ng tao na agad nating makakapalagayan ng loob. Maaaring dahil siya ay mabait, magalang,
Masayang kasama? O hindi naman kaya ay marami kayong pagkakatulad? Hindi mo namamalayan na ang taong ito ay unti-unti nang nagiging bahagi ng iyong buhay bilang isang kaibigan. Madalas, nasasabi na ang kaibigan ay isang kayamanang dapat ingatan. Inihahalin tulad ang isang kaibigan sa isang kayamanan dahil na rin sa magagandang bagay na naidudulot nila sa ating buhay. Ayon kay Sherry Burbach, isang friendship expert, masasabi mong ikaw nga ay tunay na kaibigan kung ikaw ay una, sinasabihan kanya na ikaw ay kanyang kaibigan at ipinakikilala sa iba na ikaw ay kanyang kaibigan. Ikalawa, tinatawag kanya at inaaya sa isang regular na pagkikita o pamamasyal. Ikatlo, mabuti ang pakikitungo niya sa iyo at sa mahalagang tao sa buhay mo. Susunod naman, interesado siya kung nagkukwento ka tungkol sa buhay mo. Susunod ay ipinagtatanggol ka niya at willing-willing siyang tumigil sa lugar kung saan kayo nagkakilala. Karaniwan sa mga patimpalak na iyong sinasalihan ay makakahanap ka din ng iyong kaibigan dahil na rin sa pagkakatulad ng inyong mga gusto. Ngayon naman mga anak, ay meron kayong isang kwentong mapapakinggan na siguradong inyong kagigiliwan. Ngunit bago yan, ay atin munang basahin ang mga katanungan na inyong sasagutin ukol sa kwento. Para sa unang katanungan, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Para naman sa ikalawang katanungan, sa anong laro nagkakilala sina Sandro at Nico? Para sa ikatlong katanungan, ano ang nangyari sa sapatos ni Sandro? Para sa ikaapat na katanungan, anong magandang katangian ang ipinamalas ni Nico? At para sa panghuling katanungan, kung ikaw si Nico, gagawin mo rin ba ang ginawa niya at bakit? Ang pamagat ng ating kwento ay Kaibigan mula sa Paligsahan ni Ginang Kathleen B. Valeriano. Nabalitaan ng grupo ni Sandro na mayroong patimpalak sa kanilang barangay. Hilig na ng magkakaibigan na sumali sa mga liga sa iba't ibang barangay dahil na rin sa hilig nila sa basketball. Nag-practice ang grupo ni Sandro para dito. Gusto nilang manalo sa patimpalak na ito. Dumating na ang araw ng patimpalak. Kabado ang grupo ni Sandro, ngunit alam nilang kayang-kaya nilang manalo laban sa kabilang team. Nang sila ay nasa kalagitnaan ng laro, laking gulat ni Sandro nang maalis ang swelas ng kanyang sapatos. Hindi na siya makakapaglaro dahil walang dalang ekstra na sapatos ang kanyang mga kasama. Pinaupo na si Sandro dahil sa nangyari.
Habang siya ay nakaupo, laking gulat niya nang lumapit ang isang miyembro ng kabilang grupo. May dala itong sapatos. Isuot mo muna itong isang sapatos ko upang makapaglaro ka. Wika ni Nico. Naku, nakakahiya. Baka kailanganin mo. Ang sagot ni Sandro. Nagdadala talaga ako sa tuwing kami ay dadayo. Sagot ni Nico. Agad na isinuot ni Sandro ang sapatos at nagpatuloy sa paglalaro. Nanalo sa patimpalak ang grupo ni Nico. Nilapitan ni Sandro si Nico upang magpasalamat at batiin ito. Mula noon ay naging matalik na magkaibigan ang dalawa. Sina Nico at Sandro, ang magkaibigan mula sa paligsahan. Tiyak kong naibigan ninyo ang kwentong inyong napakinggan. Ngayon naman ay oras na upang inyong sagutin ang mga katanungan ukol dito. Para sa unang katanungan, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Kung ang sagot mo ay sina Nico at Sandro, napakahusay. Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang katanungan, sa anong laro o patimpalak nagkakilala sina Sandro at Nico? Kung ang iyong sagot ay basketball, napakahusay. Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikatlong tanong, ano ang nangyari sa sapatos ni Sandro? Kung ang sagot mo ay naalis ang swelas ng kanyang sapatos, mahusay. Nakasusunod ka nga sa ating aralin. Para naman sa ikaapat na katanungan, anong magandang katangian ang ipinamalas ni Nico? Kung ang sagot mo ay pagiging mapagbigay, magaling. Tama ang iyong sagot. At para sa panghuling katanungan, kung ikaw si Nico, gagawin mo rin ba ang ginawa niya? Bakit? Kung ang sagot mo ay oo, aking tutularan ang ginawa ni Nico upang magkaroon ng bagong kaibigan, mahusay mga anak. Tama ang inyong sagot. Sa puntong ito mga anak, panahon na upang ating alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng manonood sa Facebook Live, gamitin ang chat box para sa inyong kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, basahin ang sumusunod na pahayag. Isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pakikilahok sa patimpalak o paligsahan na ang layunin ay pakikipagkaibigan at mali naman kung hindi. Uulitin ko, basahin ang sumusunod na pahayag. Isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pakikilahok sa patimpalak o paligsahan na ang layunin ay pakikipagkaibigan at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, hilig ni Maria na gumuhit. Sinabihan siya ng kanyang guro na sumali sa isang patimpalak. Sumali siya upang makakilala ng mga bagong kaibigan. Uulitin ko, para sa unang bilang, hilig ni Maria na gumuhit. Sinabihan siya ng kanyang guro
na sumali sa isang patimpalak. Sumali siya upang makakilala ng mga bagong kaibigan. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, kinausap ni Jam ang kapwa niya kalahok sa patimpalak sa pag-awit. Kinausap ni Jam ang kapwa niya kalahok sa patimpalak sa pag-awit. Kung ang sagot mo ay tama, magaling. Ito ang tamang sagot. Para naman sa ikatlong bilang, sa sinalihang quiz bee ni Erica ay hindi niya pinansin ang kapwa niya kalahok na nais makipagkaibigan. Uulitin ko, para sa ikatlong bilang, sa sinalihang quiz bee ni Erica ay hindi niya pinansin ang kapwa niya kalahok na nais makipagkaibigan. Kung ang isinagot mo ay mali, mahusay. Ito ang tamang sagot. Para sa ika-4 na bilang, iniiwasan ni Renela ang makipagkaibigan sa mga patimpalak na kanyang sinasalihan. Para sa ika-4 na bilang, iniiwasan ni Renela ang makipagkaibigan sa mga patimpalak na kanyang sinasalihan. Kung ang sagot mo ay mali, napakahusay. Ito ang tamang sagot. At para naman sa panghuling bilang, kahit natalo sa patimpalak ng pag-awit si Ana, ay masaya pa rin siya dahil sa bagong kaibigan na kanyang nakilala. Uulitin ko, para sa panghuling bilang, kahit natalo sa patimpalak ng pag-awit si Ana, ay masaya pa rin siya dahil sa bagong kaibigang kanyang nakilala. Kung ang sagot mo ay tama, napakahusay mga anak. Ito ang tamang sagot. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak ko nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Lagi niyong pakatandaan mga anak, ang pagkakaibigan ay isang napakagandang regalong maibibigay sa kapwa at isa ring uri ng regalo na nais mong matanggap. Ulitin ko, ang pagkakaibigan ay isang napakagandang regalong maibibigay sa kapwa at isa ring uri ng regalo na nais mong matanggap. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. At dito nagtatapos ang ating masarap na kwentuhan at masayang radyo, TV, FB Aralan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral na inyong natutuhan ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen D. Valeriano.
Sumasahimpapawid mula sa bayan ng San Clemente na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Naalala mo ba yung ECQ, MECQ, GCQ at MGCQ? Ngayon, dalawa na lang ito, ECQ at GCQ na lamang. Sa ilalim ng GCQ, meron tayong tinatawag na COVID-19 Alert Level System. Ito ay bahagi ng pinakabagong Community Quarantine Classification, kung saan may alert level system na nahahati sa 5. Ang level ay nababase sa case transmission, total bed utilization rate at ICU utilization rate ng isang syudad o munisipalidad. Ang bagong classification system ay binuo ng IATF upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Ito ay nakabase sa mga alituntunin ng crisis strategy na closed, crowded at close contact. Ang bagong sistema ay sinusubukan pa lang sa Metro Manila gamit ang Alert Level 4. Pero ano nga ba ang mangyayari sa level na ito? Tulad ng dati, mayroon pa ring mga bawal lumabas. Ito ay ang mga taong ang edad ay mababa sa 18 taong gulang. Mga may edad na higit sa 65. Mga may immunodeficiency, comorbidities o iba pang mga health risk. At mga buntis, maliban kung lalabas sila para sa essential goods at services. At kung sila ay nagtatrabaho sa mga industriya o opisina na pinapayagang mag-operate. Maaari namang lumabas ang mga authorized persons outside residence o APOR at ang mga nagtatrabaho sa mga pinapayagang opisina o establishmento. Ang intrazonal o interzonal travel ay pinahihintulutan lamang depende sa LGU ng pupuntahang lugar. Maaari namang mag-ehersisyo ang mga residente sa labas ng kanilang bahay. Kailangan lamang tiyakin na hindi sila lalabas sa kanilang barangay o mga subdivision at panatilihin ang pagsunod sa mga minimum public health standards. Sa ilalim ng Alert Level 4, hindi pinapayagan ang mga sumusunod na aktibidad na high risk for transmission. Pinapayagan pa rin namang mag-operate ang ilang essential stores tulad ng grocery at butika. Para sa mga restaurant, maaaring mag-dine-in sa alfresco o outdoor restaurants pero hanggang 30% capacity lamang. Pinapayagan naman ang indoor dine-in ng 10% capacity pero para lamang sa mga bakunado. Samantala, upang matiyak ang seguridad ng customers, kailangan maglagay pa rin ng acrylic divider sa mga lamesa, magsagawa ng regular na disinfection, at magpatupad ng tamang seating arrangement ang bawat restaurant. Tungkulin rin ng restaurant na tiyakin na ang lahat ng kanilang empleyado ay fully vaccinated. Kagaya ng ibang alert levels, 100% fully operational ang lahat ng take-out delivery services. Anumang oras ay maaaring magpatupad o magrekomenda ang LGU ng pagbabago sa kapasidad ng kada restaurant depende sa kaso ng COVID-19 sa kanilang bayan. Pinapayagan ang 10% capacity para sa mga indoor barbershop o salon, samantalang 30% capacity naman para sa mga outdoor shops. Kailangan ding tiyakin na lahat ay fully vaccinated at laging sumusunod sa minimum public health standard. Maaari pa ring magsagawa ng lamay, misa, at iba pang religious at necrological activities sa ilalim ng Alert Level 4. Tiyakin lamang na sundin ang 30% capacity para sa outdoor na pwedeng itaas hanggang 40% capacity para sa mga bakunado. Samantalang ang mga pari, pastor, imam o sino mang mag-assist sa simbahan ay kinakailangang fully vaccinated at ang mga lamay ay limitado lamang sa mga immediate family members. Patuloy ding hinihikayat ang mga kumpanya na ipatupad ang work from home arrangement.
habang nananatiling fully operational naman ang mga government agencies, ngunit papayagan lamang ito hanggang 20% on-site capacity. Tandaan, ang mga granular lockdown o alert levels ay pansamantala lamang. Laging sundin ang minimum public health standards para maiwasan ang pagkalat ng virus. Magpabakuna rin tayo kapag nabigyan ng pagkakataon. Makipagtulungan tayo sa ating pamahalaan upang magtagumpay sa ating laban sa pandemyang COVID-19. Stay safe, stay at home. Para sa mga karagdagang impormasyon, i-follow ang mga social media platform ng gobyerno tulad ng DOH, NTF COVID-19 at PCOO. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A Scienthusiastic Day, Grade 5. This is Teacher Shirley Layugan Isla, broadcasting live at Pura Tarlac. Welcome to Project Shine Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino, Tarlac. And we are also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26.
It can also be viewed on Channel 100 of your Converge Cable TV. Good morning, science-enthusiastic kids! How are you today? I hope that you are looking forward to learning new things. Join me to a fun and exciting learning adventure as we explore science. Today, we are going to talk about the interactions among living and non-living things in the intertidal zones. Our learning goals for these lessons are: identify the biotic and abiotic components in the different kinds of ecosystem in intertidal zone. 2. Explain how these components interact with each other for the survival of organisms in intertidal zones. This time, I want you to prepare your Science Module 6, Lesson 2, your answer sheet, as well as your pen and notebook, so that you may take down some notes to remember as we go along with our discussion. Make sure that you are in a comfortable place, far from any noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this broadcast. Last episode, you've learned about the biotic and abiotic factors in intertidal zone as well as its subzones. Let's check if you can still remember them. Are you ready, guys? Come on and let's begin. Last time, I gave you an assignment. Here is one of the samples of the assignment you have submitted. Observe the picture carefully. From this picture, you are going to identify the biotic or the living things and abiotic factors or the non-living things in this intertidal ecosystem. List them in the chart provided. I will give you 10 seconds to complete the table. Write the answer on your learning activity sheet or type it in the comment section of this live broadcast. Are you ready? That's great. Let's begin. In this intertidal ecosystem, there are different kinds of organisms. We have limpets, mussels, chiton, hermit crab, barnacles, red algae, sea urchin, sea stars, and sea anemones. These organisms interact with the environment where there is sunlight, water, rock, air, and soil. I'll repeat. In this intertidal ecosystem, there are different kinds of organisms. We have limpets, mussels, chiton, hermit crab, barnacles, red algae, sea urchin, sea stars, and sea anemones. These organisms interact with the environment where there is sunlight, water, rocks, air, and soil. You have 10 seconds to write all your answers. I know you can do it, kids. Your time starts now. Your time is up. Let's check your answers. For the biotic or living things, we have limpets, mussels, chiton, hermit crab, barnacles, red algae, sea urchin, sea stars, seaweeds, and sea anemones. On the other hand, abiotic factors or the non-living things in this ecosystem are sunlight, water, rocks, air, and soil. Were you able to complete your answers? It seems that you got the answers right. That's impressive, kids. I'm delighted to know that you've learned so well in our previous lesson. At this point, let's proceed to the continuation of our lesson. Look at this picture. Have you been to a seashore or shoreline? That's cool. I too have been to the beach or shoreline many times, and it's so relaxing and exciting.
Today, we are going to read a short story about a girl who is living near a shoreline. After listening to the short story, you are going to answer the following questions. Here are the questions. Number 1, where does Shirley play every morning? 2, what is Shirley's collection that reach almost 85 various types? 3, what type of organism does the story describes? 4, what are the biotic factors or living things found in this type of ecosystem? 5, what are the abiotic factors or non-living things found in this type of ecosystem? And number 6, how can we protect our shoreline? Are you ready to listen to our story? Great! Sit, relax, and listen attentively. The title of the story is Living at the Shoreline by Perpetua M. Fiel. The story goes like this. Shirley has lived near the shoreline with her family for 5 years. She loves living near the sea and being near to a variety of creatures on the shoreline. Some rocks are spiky and pokey. Sometimes they're smooth and they come in all different colors. The sand beneath their feet is boiling, especially when you stand on it when you've been from the sea. The water's tides come and go every day, and Shirley likes to play with the waves every morning. The shells on the seashore are all colorful and they glisten as the sun rises and sets each day. Her shell collection already counts up to 85 various shells. Shirley sees different sea creatures daily, from fishes popping up and down from the water, whales flapping their tails, dolphins giggling as they swim in groups, crabs making their tiny homes in the sand, and seagulls flying over the horizon and looking down to all creatures both from land and sea. The lighthouse in the north near their home shines every night, guiding all fishermen as they make their living. Clouds of all sizes and shapes follow Shirley everywhere she goes. Shirley's most favorite thing living at the shoreline is seeing the crystal clear water change colors from blue to green, green to gray, gray to light purple, then purple to blue again. Shirley loves living near the sea and being close to the beautiful ocean life. Do you like the story, kids? Cool. Now let's answer the questions. Are you ready for your answers? Awesome. Let's do it. For number 1, where does Shirley play every morning? That's right. Shirley plays near the shoreline every morning. How about number 2? What is Shirley's collection that reach almost 85 various types? What is your answer? That's correct. Shell. Shirley's collection reached to almost 85 various types of shells. And for number 3, what type of ecosystem does the story describe? That's great. It's intertidal zone, where water tides come and go every day. For number 4, what are the biotic factors found in this type of ecosystem? You're attentive, kids. That's great. The biotic factors found in intertidal zones are shellfish, fishes, whales, dolphin, crabs, seagulls. Number 5, what are the abiotic factors in this type of ecosystem? Awesome! Seawater, sand, waves, sunlight are the abiotic factors in this ecosystem. And for the last number,
How can we protect our shoreline? That's brilliant. There are many possible to this question, but this way is the best one. Properly disposing and segregating our garbage and other waste materials surely save and protect our shorelines. This is one of the best things you can do as kids. Did you get all the answers right? You're awesome, kids. Good job. This time, I will give you another challenge. It's called the guessing game. In this challenge, you are going to guess the word or words being described about the kind of habitat in the intertidal zones. Complete the missing letters to form the hidden word or words. Again, you are going to guess the word or words being described about the kind of habitat in the intertidal zone. Are you ready now for the challenge? That's great. Let's proceed to number 1. For the first word, these areas or habitat provide shelter to thousands of fish. This habitat protects the coast from strong waves and currents. I'll repeat, these areas or habitat provide shelter to thousands of fish. This habitat protects the coast from strong waves and currents. What is the hidden word, kids? Excellent. The answer is coral reefs. Coral reefs are very important as homes to thousands of fish. The corals themselves are animals that feed on plankton. These also provide food for millions of people live near the coast. These corals form reefs that protect the coast from strong waves and currents. For the next word, these areas are filled with seawater during high tides and drained during low tides. This is found in the intertidal zone and estuaries. These habitats serve as guardians and nursing grounds for the marine life of the coast. Can you guess what the word is? That's brilliant. Salt marshes is the hidden word. Good job, kids. Organisms found in salt marshes are clams, mussels, oysters, crabs, snails, shrimps, turtles, and migratory birds. Plants found in salt marshes are sea grasses and other plants that are tolerant of salt water. For the third word, this word, also known as tidal flats, are areas where mud from the seas or rivers is deposited and left uncovered at low tide. What is your answer? Awesome, kids! Mud flats is correct. Mud flats are usually the areas for migratory birds, crabs, sand dollars, mussels, clams, mollusks, shellfish, and some fish. Algae like sea lettuce provide food for the herbivores or plant eaters in this area. Let's now proceed to the fourth word. These are areas where solid rocks are found. They are a tough habitat to live on. Yet, they are home for a number of different animals and algae. Did you get the hidden word, kids? Great job! The hidden word is rocky shores. Animals found in the rocky shores are plankton, brittle stars, sea stars, hermit crab, barnacles, limpets, mollusks, periwinkle, shore crabs, shrimp, and prawns. And for the last word, these are filled with mangrove trees that have adapted to salt water. They are productive wetlands that occur in coastal intertidal zone. I'll repeat,
These areas are filled with mangrove trees that have adapted to salt water. These are productive wetlands that occur in coastal intertidal zones. What will be your answer, kids? Very good. Mangrove forests. Mangrove forests are breeding grounds for different kinds of fish and shellfish. Snails, barnacles, mollusks, sponges, isopods, amphipods, shrimp, crabs, and jellyfish all live either on or near mangrove root systems. There you go, scientist kids. Did you get all the hidden words? Excellent job! At this point, I'm sure you are ready for the final activity. Write the kind of ecosystem in the intertidal zone being described. The first one is done for you. Write your answers on your answer sheet. Come on, and let's begin. Here are the choices: mangrove forests, mud flats, rocky shores, and salt marshes. Take a look at number 1. The answer is coral reefs. These are areas which are packed with many corals. These serve as the sanctuary for young fishes. Animals living in it are corals, different kinds of fishes, jellyfishes, sea anemones, and sea stars. Now let's proceed to number 2. These are areas where mud from the seas or rivers is deposited. Again, these are areas where mud from the seas or rivers is deposited. They are usually the areas for migratory birds, crabs, sand dollars, mussels, clams, mollusks, shellfish, and some fish. What habitat is this? Perfect! The correct answer is mud flats. And for number 3, these areas are filled with sea water during high tides and drained during low tides. I'll repeat, these are areas that are filled with sea water during high tides and drained during low tides. Living organisms found in these areas are clams, mussels, oysters, crabs, snails, and shrimps. What habitat is this? Did you answer salt marshes? That's great! Salt marshes is exactly the correct answer. And for the last number, these are areas where solid rocks are found. Again, these are areas where solid rocks are found. Animals found in these areas are plankton, brittle stars, sea stars, hermit crab, barnacles, limpets, mollusk, periwinkle, shore crabs, shrimp, and prawns. I'll repeat, animals found in these areas are plankton, brittle stars, sea stars, hermit crab, barnacles, limpets, mollusk, periwinkle, shore crabs, shrimp, and prawns. What do you think is the answer? That's terrific, kids! You got it right. Rocky shores are areas with solid rocks. There you go, grade 5. Did you get everything right? Good job, scientist kids! With the result of your scores, it seems that you listened attentively. If you got high score, it only means you really focused on our discussion.
If you got few mistakes, I am sure reviewing and reading the lesson found in your module will be a great help. Before we end our lesson today, let's sum everything up. We discussed how biotic factors and abiotic factors interact in the intertidal zone ecosystem. Intertidal zones are composed of all plants, animals, and microorganisms living in it. These organisms live in different habitats in intertidal zones where they interact with one another. The different habitats are coral reefs, salt marshes, mudflats, rocky shores, and mangrove forests. Coral reefs are areas where packed with many corals and serve as the sanctuary for young fishes. Salt marshes are areas that are filled with seawater during high tides and drained during low tides. Next, mudflats. These are areas where mud from the seas or rivers is deposited. And for number 4, rocky shores. These are areas where solid rocks are found. And for the last habitat, we have mangrove forests. Mangrove forests are areas that are filled with mangrove trees, which serve as breeding grounds for different kinds of fish and shellfish. Various plants and animals can be found in these zones, such as fish, seashell, periwinkle snails, isopods, hermit crabs, barnacles, limpets, crabs, sea stars, mussels, chitons, sea anemones, and different kinds of seaweeds and other marine animals that can survive in intertidal zones. That's all for the Science Time Scientist kids. I hope you've learned a lot in our lesson. See you again next time for a fun and exciting learning adventure as we explore science. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ, 828 AM station, and RTV Tarlac, Channel 26. Once again, this is your science teacher broadcaster, Teacher Shirley Layugan Isla, your learning buddy in this amazing world of science. Thank you and God bless us all. Goodbye. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination.
At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Good morning, my dear grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Raymar B. Pedroche, broadcasting live from Pilpila, Santa Ignacia, Tarlac. I am your teacher broadcaster for mathematics at grade 5, and I will be with you as we explore the wonderful world of mathematics. In today's lesson, we will be discussing about visualizing ratio of two given numbers, and you are expected to illustrate a ratio through correct representations.
It will be more exciting and interesting if you will find your comfortable place so that you can listen properly and attentively and actively participate in today's math lesson. So prepare your self-learning materials and learning activity sheets, your pencil or ball pen, and your paper or notebook. Also bring with you your water bottle to keep hydrated. Just a reminder, if you are watching live on Facebook, please feel free to comment your answer. And if you are watching on television or listening on radio, you can write your answers on your answer sheets or papers to be submitted to your teachers. I can see some active watchers who are greeting and are excited for today's lesson. Good morning to Mark Enrico de la Cruz, to Dance Nicole, to Clarence Alvin Kawagdan Ruby. And good morning. Christian Kawagdan, good morning. Last time with Teacher Agnes, we talked about solving routine and non-routine word problems involving division with or without any of the other operations of decimal and whole numbers. Before we proceed to our lesson, let's have a quick review of the lesson by answering the following. I will give you 5 seconds to answer each item. Number 1, when answering word problems, we read carefully and understand what the problem is all about. After reading and understanding the problem, what would be the next step? A, find or develop a formula, or B, figure out exactly what the problem is asking for. You have 5 seconds to answer. Time is up. Let's check. The correct answer is letter B. Figure out exactly what the problem is asking for. Moving on to item number 2. After solving the math equation in a word problem, what do you do next? A, verify if the answer is correct. Or B, choose the operation to be used. A, you have 5 seconds to answer. Time's up. Let's check. If you choose letter A, then you are correct. Verify if the answer is correct. Let's now proceed to number 3. Word problem may include facts that do not help you find the solution. They are there to test your ability in comprehension and attention to what is really needed in solving for the correct answer. What do you think is the best way to deal with these facts included in the problem? A, find or develop a formula. Or B, eliminate excess information. You have 5 seconds to answer. Time's up. What is your answer? If you answered letter B, eliminate excess information, then you are correct. That's great. You already mastered the concepts of solving routine and non-routine problem involving division with or without any of the other operations of decimals and whole numbers. How are you going to compare quantities and represent each in symbols? Our next lesson introduces you to the idea of ratio as it is commonly used in our day-to-day life experiences. Now, what is a ratio? Ratio is a comparison of two different things or numbers that indicates the relation to each other. It is expressed using a colon or fraction form. In visualizing ratios of two quantities, you need to know that a part is a piece of something or one thing in a particular group, and that a whole represents all the combined pieces of something or all the items belonging to a group. You can represent ratio in 3 forms, using the word is to, using a colon form, and in fraction form.
Sets of activities are prepared for you to visualize and the concept and how it is applied and utilized in different situations. Are you ready? As the COVID-19 cases continue to rise, the local government officials and other government agencies are still doing their best to protect the residents of their own communities from any health risk. This situation still hinders the people to go back to work to earn a living. That is why the relief operations and donation drives are still being provided and done, especially to the high-risk area. The following items are just few of the many distributed goods to every household. Using the pictures from the given situations, let's process the concepts of the lesson applying the ways in writing a ratio. Number 1, whole dressed chicken to eggplant. In word form, 2:2. In column form, 2:6. In fraction form, 2/6. And in phrase form, for every 2 whole dressed chickens, there are 6 eggplants. Take note that the quantities should be of the same order with the sequence that is presented in the statement. Keep in mind that the ratio of 2 whole dressed chickens to eggplant, 2:6, is different from the ratio of eggplant to whole dressed chicken, which is 6:2. When writing a ratio, it is very important that you consider the correct order of the things given in the statement. Let us move on to the next example. Number 2, packs of noodles to cans of sardines. In word form, 2:4. In column form, 2:4. In fraction form, 2/4. And in phrase form, for every 2 packs of noodles, there are 4 cans of sardines. Let us have another example. Number 3, squash to chayote. We can write this as in word form, 1:4. In column form, 1:4. In fraction form, and 1/4. And in phrase form, for every 1 piece of squash, there are 4 chayote. Number 4, for packs of sausages to bitter gourd. In word form, 1:3. In column form, 1:3. In fraction form, 1/3. And in phrase form, for every pack or 1 pack of sausages, there are 3 bitter gourds. Let us have the next example. Number 5, pack of sausages to sack of rice. In word form, 1:1. In column form, 1:1. In fraction form, 1/1. And in phrase form, per 1 pack of sausages, there is 1 sack of rice. How are you getting along, kids? We are now moving on to the next activity. Look at the graph. Notice the shaded colored parts and the whole figure. There are 5 shaded parts, 7 unshaded parts, and the whole figure is divided into 12 parts. The ratio of the shaded parts to the whole is 5:12, or 5:12, or 5/12. The ratio of the unshaded parts to the whole is 7:12, 7:12, or 7/12. Then the ratio of the whole figure to the shaded parts is 12:5, 12:5, 12/5. The expressions 5:12, 7:12, 12:5 are examples of ratio. As said earlier, we have 3 or 4 ways at times needed in writing ratio. We have is-to, colon form, fraction form, and phrase if for if needed. For the colon form, we use the colon. Read as is-to or to. In fraction form, we use the bar to separate, fraction bar to separate the 2 terms. In the ratio A is to B, A and B are the terms.
A is the first term or antecedent. B is the second term or consequent. And in the example 5 is to 12, 5 is the first term or what we call antecedent, and 12 is the second term or what we call consequent. That's it, grade 5 learners. Let us move on to another activity. Let's see if you can now apply what you have just learned. I will guide you in answering the activities. Write the ratio of the following terms. Let's start. Are you ready? Number 1, 7 pencils to 3 pencil cases. Again, 7 pencils to 3 pencil cases. You have 3 seconds to answer. Time's up. You can write these as 7 colon 3, read as 7 is to 3, or 3 over 7, read as 7 thirds. Number 2, 4 pails to 9 basins. Again, 4 pails to 9 basins. Your 3 seconds starts now. Time's up. You can write this as 4 colon 9, read as 4 is to 9, or 4 over 9, which read as 4 ninths. Number 3, 10 spoons to 13 forks. Again, 10 spoons to 13 forks. You have 3 seconds to answer. You can write these as 10 colon 13, read as 10 is to 13, or 10 over 13, read as 10 thirteenths. Number 4, 2 tables to 8 chairs. Again, 2 tables to 8 chairs. You have 3 seconds to answer. You can write these as 2 colon 8, read as 2 is to 8, or 2 over 8, read as 2 eighths. Number 5, 15 balls to 3 boxes. Again, 15 balls to 3 boxes. Your 3 seconds starts now. Time's up. You can write this as 15 colon 3, read as 15 is to 3, or 15 over 3, read as 15 thirds. Let us move on to another activity. Look carefully at the picture. The picture shows 5 roses and 7 sunflowers. Based on the picture, what is the ratio of A, roses to sunflowers, sunflowers to roses, and sunflowers to all flowers? Write down your answers. For A, the ratio of roses to sunflower is 5 is to 7. This means for every 5 roses, there are 7 sunflowers. In column form, we write 5 colon 7, read as 5 is to 7. Or in fraction form, 5 over 7, read as 5 sevenths. For B, the ratio of sunflowers to roses is 7 is to 5. This means for every 7 sunflowers, there are 5 roses. In column form, we write 7 colon 5, read as 7 is to 5. Or in fraction form, 7 over 12, read as 7 twelfths. And the third statement, see the ratio of sunflowers to all flowers. 7 is to 12. In column form, we write 7 colon 12, read as 7 is to 12. Or in fraction form, read as 7 twelfths. Are your answers correct? Excellent. Let's have another activity. This time, we will apply the skills you have learned by answering a word problem. Are you ready? Do you still remember the steps in solving a word problem? Very good. Here is the problem. Mary and Jose harvested the fruits from their orchard. They gathered 12 mangoes, 9 guavas, 11 star apples, 3 coconuts, and 15 avocados. Again, Mary and Jose
harvested fruits from their orchard. They gathered 12 mangoes, 9 guavas, 11 star apples, 3 coconuts, and 15 avocados. What is the ratio of mangoes to guavas, guavas to star apples to coconuts, and coconuts to avocados? Again, what is the ratio of mangoes to guavas, guavas to star apples to coconuts, coconuts to avocados? I will give you 10 seconds to answer. Let's solve this problem using the steps in solving word problem. What is the acronym in solving a word problem? Yes, UPSC. Understand, plan, solve, and check. Step 1. Understand. What is asked in the problem? Yes, the ratio of mangoes to guavas, guavas to star apples to coconuts, and coconuts to avocados. Number 2, what are the given facts? The given facts are 12 mangoes, 9 guavas, 11 star apples, 7 coconuts, and 15 avocados. Step 2, we will use the table in solving the problem. Step 3, solve. Since there is no operation to be used in the problem, we will not compute. Instead, we are going to fill in the table. For the first statement, what is the ratio of guavas or mangoes to guavas? Yes, the ratio of mangoes to guavas is 12:9. In column form, we can write this as 12:9. Let us 12:9. And in fraction form, 12/9. Read as 12/9. For the second question, what is the ratio of guavas to star apples? Yes, the ratio of guavas to star apples is 9:11. In column form, we can write this as 9:11. Read as 9:11. And in fraction form, 9/11. Read as 9/11. For the third question, what is the ratio of star apples to coconuts? Yes, the ratio of star apples to coconut is 11:7. In column form, we can write this as 11:7, read as 11:7. And in fraction form, 11/7, read as 11/7. And for the fourth statement, what is the ratio of coconuts to avocados? Yes, the ratio of coconuts to avocados is 7:13. In column form, we can write this as 7:13, read as 7:13. And in fraction form, 7/13, read as 7/13. For step 4, check your answers. Are they correct? Very good. So, how are you getting along, kids? I hope you gain understanding in visualizing the ratio of two given numbers. This time, we are going to test your ability. All you have to do is to listen to every question carefully. Choose your answer and write it on your answer sheet. And if you are watching live on Facebook, you can drop your responses in the comment section. The direction: write the correct ratio required in the questions. Choose the letter of the correct answer. You have 5 seconds to answer each item. Let us read the problem. You can read along, kids. Are you ready? Aling Maria is a wholesome store owner. She asked Alice to do an inventory of her supplies to check whether they still enough or she already needed to buy additional items in her next trip to the supermarket. The things listed below by Alice are the ones left in her store: 3 biscuits, 5 cans of corned beef, 8 bars of soap, 23 pencils, 12 notebooks, 5 crayons, 8 sachets of coffee, 9 pads of paper, 10 lollipops, 25 chocolates, and 4 cans of sardines. So, are you ready to answer? Okay, let's proceed to number 1.
What is the ratio of pencils to bars of soap? A, 23:8, or B, 10:25, C, 8:5, and D, 4:12. You have 5 seconds to answer. Time's up. If your answer is letter A, 23:8, then you are correct. Dance Nicole, you are correct. And Nicole Angela Lapurga, you are also correct. Princess Yakitin, you are correct. Let's proceed to number 2. What is the ratio of biscuits to corned beef? A, 8:1, B, 7:5, C, 3:5, and D, 2:1. Decide within 5 seconds. Time is up. Let's see if you got it right. So the correct answer is letter C. The ratio of biscuits to corned beef is 3:5. So John Dred Carlang, you are correct. Yuri Makaraig, you are also correct. Pengine, you are also correct. And Maria Christine May Sobiate, you are also correct. Also to Mar Enrico de la Cruz and John Dred Carlang, you are correct. Next, let's have number 3. What is the ratio of the lollipops to chocolate candies? A, 2:5, B, 10:25, C, 23:8, and D, 25:5. Now you have 5 seconds to answer. Time is up. So the correct, let's see if you got it right. If you answered letter B, 10:25, then you are correct. Aldrich Pasamonte, Princess Yakitin, Elisha Faith Romano, Gracelda Obur Santos, Aisa Pabustan, Romila Peya Dosdos, Pengine, you are correct. Dance Nicole, you are also correct. Let's proceed to number 4. What is the ratio of pencils to pads of paper? A, 10:4, B, 15:5, C, 23:8, and D, 23:9. Another 5 seconds to answer. Time's up. Let's check if your answer. What is your answer? So the right answer is letter D, 23:9. John Dred Carlang, you are correct. Elisha Faith Romano, you are correct. Yuri Makaraig, you are also correct. So, what is your score? If you got 4 out of 4, then you are excellent. For those who did not get a perfect score, it doesn't mean that you are not good. Don't worry, I know you can do better next time. Just keep on studying. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. Great work, kids. For your next activity and the remaining assessment, please refer to your learning activity sheets and to your modules. To our dear parents and guardians, please continue assisting and guiding our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. There you have it. Congratulations, kids. You did a great job today. That's it for now. We will have more exciting and fun activities in mathematics next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Raymar B. Pedroche, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, stay safe.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Ay dumulog sa mabuti, tapat, umuunawa at makapangyarihang Diyos na sa iyo at sa akin laging nariyan at sumasa atin sa lahat ng panahon at pagkakataon. Tayo pong lahat ay manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba. Napakabuti mo, Panginoon. Hindi mo kami pinagkulang, hindi mo kami iniwanan at pinabayaan, bagkus lagi mo kaming binibigyan ng inspirasyon at ng lakas at binabasbasan ng kaalaman at karunungan kung paano po maging matatag ng may positibong pananaw araw-araw. Tanggapin niyo po, Panginoon, ang amin pong papuri, pasasalamat at pagsamba. Lumalapit po kami sa inyo at nagpapakumbaba, O Diyos, at humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga kasalanan. Hindi po lingid sa inyo, O Diyos, ang amin pong mga kalagayan sa kasalukuyan. Panginoon, sakali man o sino man po, Panginoon, at anumang uri ng pangangailangan mayroon kami. Kung kami man po ay mayroong karamdaman, sakit, namumroblema patungkol sa aming pong pamilya, pinansyal at maging sa professional, naghahanap ng trabaho, may mga kaalitan, lahat ng ito'y hindi po nalilingid sa inyo at nagpupuri po kami at nagpapasalamat sapagkat kung kailan kami ay mahina at namumroblema at may mga pagsubok, lagi po naming nakikita at nararanasan inyong habag, ang inyong saklolo at ang inyong tulong. Ipinapasakop po namin sa inyo, Panginoon, ang aming pong mga buhay, O Diyos. At patuloy, Panginoon, na basbasan nyo rin po ng kaalaman at karunungan lahat po ng leaders ng bansang Pilipinas, especially ang ahensya po ng Department of Education na sa lahat po ng aming mga ginagawang mga pulisiya, memorandum at mga orders, lahat ng ito ay para sa benepisyo ng pamilyang Pilipino, partikular, Panginoon, ang mga mag-aaral po. Panginoon, maraming salamat po. Ganon din po amin pong idinudulog sa inyo ang aming mga personal na intentions. Panalangin namin, Panginoon, na hindi po ang kalooban namin ang mapangyari kung hindi ang kalooban niyo, O Diyos. Maraming salamat po, Panginoon. Hindi ka nagkulang, ikaw ay tapat, ikaw ay mabuti, ikaw ay sapat,
ikaw ay laging nariyan at sumasa amin. Kaya naman po Panginoon, kami ay nananampalataya, nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo. Ito po ang aming usal at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen at amen. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Isang maganda at mapagpalang araw ng pagkatuto mga mag-aaral ng ikalimang baitang. Mabuhay! Kayo'y nakikinig sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26, sumasahipapawid sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Ang inyong tulay sa karunungan na maghahatid ng kaalaman sa inyong tahanan. Kamusta na kayong lahat? Ako ang inyong guro, Teacher Leonie mula sa distrito ng Timog Hirona. At sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 5. Kung gusto ninyong mas makabuluhan ang pakikibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, mag-message lang sa ating chat box. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, mga bata. Bago tayo magsimula sa ating aralin para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learner's activity sheet, papel at panulat. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Siguraduhin kayo ay nasa komportabling lugar, maayos at malinaw na signal upang lubos ninyong maunawaan ang ating broadcast. Nagmerienda na ba kayo? Mabuti naman kung ganon upang maging alerto kayong makikibahagi sa ating aralin. Alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayon araw. Sa araling ito ay inyong matututunan ang pagbibigay ng bagong natuklasang kaalaman mula sa binasang teksto at datos na hinihingi ng isang form. Mahalagang matutunan ang paksang ating tatalakayin upang lubosang maunawaan ang mga babasahing teksto. Sa pamamagitan nito, madadagdagan ang ating kaalaman, lalo't higit ang ating bokabularyo o talasalitaan na magagamit natin sa pakikipagtalastasan. May alam ka ba tungkol sa paksa natin sa araw na ito? Kung wala, hindi dapat mag-alala dahil narito ako upang tulungan ka sa iyong pag-aaral ukol dito. Handa ka na ba? Tiyakin lamang na nakatuon ang iyong atensyon at walang anumang bagay na makakagambala sa iyo habang tayo ay nag-aaral. Simulan natin.
Naranasan mo bang sumulat ng mga impormasyon na hiningi sa isang form o formularyo? Gaya ng sinugatan ninyo noong enrollment? Maaring hindi mo napapansin. Subalit, alam mo ba na bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay ang pagsagot sa mga form o formularyo, gaya ng enrollment form, registration form, maging mga online form, library card, withdrawal slip, deposit slip, biodata, at marami pang iba. Isang mahalagang kasanayan ang pagsulat ng wastong impormasyon na kailangan sa mga formularyo. Kailangang matutuhan ang pagbibigay ng datos na hinihingi sa mga form upang may sakatuparan ang layunin na paggagamitan nito. Ano ba ang form o formularyo? Ito ay isang dokumentong nangangailangang punan ng kinakailangang impormasyon o datos para sa tiyak na layunin. Ito ay upang maging madali ang pagkuha ng mga personal na impormasyon o datos para sa mga aplikasyon at iba pang transaksyon. Ibig sabihin ng personal na datos ay mga impormasyong tungkol sa iyong sarili. Tandaan na kinakailangang makatotohanan ang lahat ng mga impormasyon o datos na ilalagay sa mga formularyong iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pagiging isang mabuting mamamayan, ano ang dapat nating taglayin upang pagkakakilanlan sa bawat isa ay manatili? Sedula, di ba? Nakakita ka na ba ng halimbawa nito? Bago muna iyon, basahin natin ang kwento sa ibaba. Ang mabuting mamamayan. Pinagkunan, Filipino 5, Wika at Pagbasa. Isang gabi, habang nanonood ng television si Jairus, tinawag siya ng kanyang ina. Jairus, anak, pakikuha mo nga ang calculator sa loob ng tokador ko sa kwarto. Utos ni Aling Anita. Opo, Mama. Tumayo siya para sundin ang utos ng ina. Pagkakuha niya ng calculator, inabot niya ito sa ina at napansin niya ang ginagawa nito. Mama, ano po ang ginagawa ninyo? Tanong nito. Bukas ay pupunta ako sa bangko, anak. Kukunin ko ang perang naipon ko para ipambayad ng buwis. Huling araw na kasi ng pagbabayad at ngayon ko lang naharap ito dahil sa dami ng gawain dito sa bahay. Paliwanag ng ina sa anak. Ano po ba ang buwis, Mama? Tanong ni Jairus. Ang buwis ay ang ibinabayad sa pamahalaan ng lahat ng mamamayang naghahanap buhay. Kinukuha ito sa kanilang kinikita tulad nating may maliit na tindahan. Paliwanag ng ina. Bakit po naman kailangan magbayad ng buwis? Patuloy na pag-uusisa ng anak. Mahalagang magbayad ng buwis, anak. Ito ay ginagamit ng pamahalaan para ipantusto sa mga gastusin ng pamahalaan, lalo na ang pagbibigay ng serbisyong publiko, ang sabi ng kanyang ina. Hindi ko yata naiintindihan, ang sabi ni Jairus. Halimbawa, iyong ginagawang kalsada sa harapan natin, ang pamahalaan ang gumagastos ng pagpapagawa niyan mula sa ibinabayad ng buwis ng mga tao. Tayo rin po pala ang nabibiyayaan sa buwis na ating ibinabayad, pahayag ni Jairus. Aba, oo. Kung walang binabayarang buwis o kulang ang ibinabayad ng mga tao,
hindi maibibigay ang karampatang serbisyo sa mamamayan. Wika ni Aling Anita. Buti na lang pala nagbabayad tayo ng buwis. Patuloy ng anak. Isa kasi yan sa mga tungkulin natin bilang mga mamamayan. Pangaral ng ina. Alam ninyo, Mama, naalala ko ang sinabi ng guro ko na ang sinumang tumulong sa pagpapaunlad ng bayan ay itinuturing na bayani. Ibig sabihin, Mama, bayani na rin kayo dahil matapat kayong tumutupad sa inyong tungkulin sa pamahalaan? Pahayag ni Jairus. Kayong mga kabataan ay may tuturing ding bayani, dugtong ni Aling Anita. Paano kami makakatulong sa bayan? Tanong ni Jairus. Ang mga kabataang tulad ninyo ay makatutulong kung mag-aaral kayong mabuti. Ang kaalamang iyong nakuha sa pag-aaral ay gamitin ninyo ng wasto sa paglilingkod, hindi lamang sa pagpapaunlad ng bayan, kundi pati na rin sa pagtulong sa ating mga kababayan. Paglilinaw ng ina. Simula bukas, pagbubutihin ko pang lalo ang aking pag-aaral. Nais ko ring maituring na bayani, nasabi ni Jairus sa sarili. Mama, paglaki ko, maging mabuti rin akong mamamayan tulad ninyo. Hindi ko rin kaliligtaan ang pagbabayad ng buwis. Pangako niya sa ina. Nakuha niyo ba ang gustong iparating ng kwento? Kung oo, magaling mga bata! Ngayon naman ay sagutin natin ang mga tanong. Makinig ng mabuti at babasahin ko ang mga tanong. Bibigyan ko kayo ng 3 segundo upang sagutin ang bawat tanong. Handa na ba kayo? Umpisahan natin. Unang tanong. Saan papunta si Aling Anita? Ano ang gagawin niya roon? Tama ang inyong sagot. Si Aling Anita ay pupunta sa bangko upang magbayad ng buwis. Pangalawang tanong. Bakit kailangang magbayad ng buwis ang bawat mamamayang may hanap buhay? Magaling mga bata! Kailangang magbayad ng buwis ng mga mamamayang may hanap buhay dahil ito ay ginagamit ng pamahalaan para ipantusto sa mga gastusin ng pamahalaan. Pangatlong tanong. Saan gagamitin ang ibinayad na buwis ng mamamayan sa pamahalaan? Tumpak ang inyong kasagutan. Ang buwis ay ginagamit ito sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko. Pang-apat na katanungan. Sino-sino ang maituturing na bayani? Mahusay mga bata! Ang mga maituturing na bayani ay ang sinumang tumutulong sa pagpapaunlad ng bayan. Halimbawa nito, ang mga mamamayang nagbabayad ng buwis at mga kabataan na nag-aaral ng mabuti. Ikalimang tanong. Anong bagong kaalaman ang inyong natuklasan sa kwento? Tama ang inyong sagot. Ang bagong kaalaman na natuklasan ay ang pagbabayad ng buwis ay maituturing gawain ng isang mabuting mamamayan. Nagagalak ako at nakuha ninyo ang mga tamang sagot. Mahusay mga bata! Halina't magpatuloy tayo sa ating aralin. Upang lalong mapalawak ang inyong kaalaman sa mga formularyo,
ating pag-aaralan ang ilang mga halimbawa nito. Isa sa mga dapat alalahanin sa tuwing magbabayad ng buwis ay ang sedula o Community Tax Certificate. Ang sedula ay mahalaga sa paglalagay ng impormasyon sa mga dokumento at sa pagkakakilanlan ng bawat tao. Mahalaga rin ito sa paghahanap ng trabaho. Narito ang halimbawa ng sedula. Suriin ang larawan ng sedula sa ibaba. Sagutin ang mga tanong tungkol dito. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Bibigyan kayo ulit ng 3 segundo sa bawat tanong. Unang tanong. Anong taon ang saklaw ng sedulang ito? Tama! Ang taon na saklaw ng sedula ay taong 2005. Pangalawang tanong. Saang lungsod ito kinuha? Tama! Ito ay kinuha sa lungsod ng Pasig. Pangatlong tanong. Sino ang kumuha ng sedula? Magaling! Ang kumuha ng sedula ay si Kathleen D. Disa. Pang-apat na tanong. Magkano ang kabuang halaga ng binayaran niya? Mahusay! Ang kabuang binayaran ni Kathleen ay 125 piso. Nakakasunod ba kayo sa ating aralin? Kung oo, ako ay nasisiyahan. Kaya tumungo na tayo sa ating mga gawain at subukan ang inyong mga natutunan. Heto ang ating gawain. Una, panuto, narito ang isa pang halimbawa ng formularyo. Ito ay ang card na ginagamit sa aklatan. Nakagamit ka na ba nito? Pag-aralan ang card at sagutin ang mga tanong sa ibaba. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ito. Bago iyon, aking babasahin ang nilalaman ng card. Paaralan, Purok Season Elementary School, numero ng aklat F33, pangalan ng batang gumamit o nanghiram ng aklat na ito, Cynthia M. Manalo, petsa ng pagkakahiram, Agosto 15, 2021, petsa ng pagsasauli, Agosto 20, 2021. Ito ang mga katanungan. Ano ang pangalan ng paaralan na makikita sa card? 2. Sino ang humiram ng aklat? 3. Kailan niya hiniram ang aklat? 4. Kailan niya isosoli ang aklat? 5. Ano ang numero ng aklat? 5 segundo. Ready? Nasagutan niyo ba ang mga tanong? Mahusay! Sigurado akong sabik na kayong iwasto ang inyong mga sagot. Kaya't atin ang iwasto ang inyong mga sagot. Unang sagot, ang paaralan na makikita sa card ay Purok Season Elementary School. Pangalawa, ang humiram ng aklat ay si Cynthia M. Manalo. Pangatlong sagot, ito ay kanyang hiniram noong Agosto 15, 2021. Pang-apat na sagot, isosoli niya ang aklat sa Agosto 20, 2021. Ang numero ng aklat ay F33. Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Kung ganon, tayo ay magpatuloy sa isa pang gawain na aking inihanda. Sa susunod na gawain, pag-aralan ng mga datos na hinihingi ng isang form na nasa ibaba. Isipin mong may isang kawani ng DSWD na pumunta sa iyong tahanan at humihingi ng impormasyon tungkol sa iyong pamilya para ibibigay na ayuda ng pamahalaan ngayong panahon ng pandemya. DSWD form, miyembro ng pamilya,
ama, ina, mga anak, pangalan, edad, hanap buhay. Tingnan natin ang form. Datos o impormasyong ating sagutin ang mga sumusunod na tanong. Okay, bibigyan ko kayo ng 3 segundo sa bawat tanong. Una, ano ang hinihingang impormasyon sa formularyo? Tama ang inyong sagot. Hinihingi nito ang mga miyembro ng pamilya. Pangalawang tanong, ano naman ang mga impormasyong hinihingi ng pangalawang item? Wasto ang inyong sagot. Mga pangalan ng mga miyembro ng pamilya. Pangatlong tanong, ano naman ang mga impormasyong hinihingi ng pangatlong item? Magaling mga bata, mga edad ng mga miyembro ng pamilya. Pang-apat na tanong, ano naman ang mga impormasyong hinihingi sa ika-4 na item? Mahusay mga bata, mga hanap buhay ng mga miyembro ng pamilya. Kayo ay aking binabati sa inyong partisipasyon sa ating aralin. May isa pa akong hinandang gawain para sa inyo. Halina't atin itong sagutan. Manuto, isulat sapat lang ang mga bagong kaalaman na inyong natutuhan sa pagbibigay ng datos na hinihingi ng isang form. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ito. Ako'y nasisiya sa inyong pagsagot, kaya't atin ang iwasto. Una, madali ang pagkuha ng personal na impormasyon o datos para sa aplikasyon at iba pang transaksyon. Pangalawa, kailangang makatotohanan ang lahat ng impormasyon o datos na ilalagay sa mga formularyo. Pangatlo, dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong pagbabaybay. Maraming salamat sa inyong partisipasyon mga bata. At bago tayo magtapos ay gusto kong mag-iwan sa inyo ng karagdagang gawain. Inyo itong sagutan at ipasa sa inyong guro. Punan ng wastong mga datos na hinihingi ng isang pampaaralang form. Babasahin ko ang nilalaman. Isusulat mo dito ang paaralan, school year, pangalan, edad, tirahan, kapanganakan, petsa, lunan, pangalan ng mga magulang, ama, ina, lagda ng mag-aaral, lagda ng guro. Rubric sa pagpuno ng datos sa form. Score, tagapagpahiwatig. 5 puntos, maayos at malinis na napunan ang form. Tama at angkop ang datos na isinulat. 4 na puntos, tama at angkop ang datos, subalit kulang sa kalinisan. 3 puntos, may ilang kakulangan tulad ng ginamit ng malaking titik. Di napunan ang ibang hinihinging datos. 2 puntos, hindi natapos ang gawain. 1 puntos, halatang pinarisan lamang ang gawa ng iba. 8 puntos, walang nagawa at naipasa. Sasagutan ang iyong karagdagang gawain pagkatapos ng ating talakayan maya-maya lamang. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 5. Abangan pa ninyo ang mga sumusunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid sa DZTZ Radyo Pilipino Tarlac.
Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Yoni na nagsasabing ang pag-aaral ng mabuti, tagumpay ang inaani. Hanggang sa muli, paalam!